Mga kahabi, nandito tayo sa money transfer. Kinuha natin yung support ng ating mga kahabi doon sa ating Dreambird project. Sa mga nais pang magpadala ng support, i-PM nyo lang po ako sa detalye ng project natin. At doon po sa mga magpapadala po, ay tinanggal ko na po yung Palawan sa choices ng papapadala, kasi pag matagal na yung padala nyo, binabawasan po nila ng 30 pesos. So sayang din po, nababawas pa sa funds natin yon. Kaya tinanggal ko na po yon. Ginawa ko na lang po yung sa BPI account at saka yung sa GCash. Okay? Salamat po sa inyong tiwala at suporta sa ating project. Boy, tama. Pauwi tayo. Kinuha natin yung yung sako ng lambat. Gagamitin natin sa paggawa ng nung extension ng aviary natin, kasi sa garahe yun medyo malalaki yung butas nung natin gate. So kung hindi natin lalagyan ng lambat, malamang na pag may nakawalang ibon dire-diretso sa labas. Kaya kinuha natin ito yung lambat. Kinuha ko sa kabilang bahay para lagyan. Mamaya ayusin natin yung extension ng ating aviary. Mga kahabi, ito papakita ko lang sa inyo kung saan ako kumukuha ng palapa. Ayan. Yan yung ginagawa. Kinukuhanan ko ng palapa ng buko para gawing ito pa. Ayan. Ayan. Bali 6 na puno yun. Kinukuhanan ko ng palapa. Pagka nagne-nesting yung ating mga alaga, doon ako kumukuha. Itong to. Yan, mga damo na yan. Pwede nyo rin gawing nesting materials yan. Yun nyo lang, patayuin nyo lang sila. Punutin nyo, tabasin nyo, patayuin nyo lang. Para hindi na lang nakakainin yun. Ang landmark ko dito sa mga pupunta sa Ibunan, ang landmark ko dito ito, yung solar farm. Yan. Nakita nyo marami na nakapark na pedicab sa gilid ng kalsada. Malapit na kayo sa akin. Yan. Ito yung solar farm sa gilid. Makikita nyo yan, marami nakapark na pedicab sa daan. Para hindi kayo dalawa kasi yung Santos Street dito. Yung isa S Santos, yung isa naman A Santos. Doon tayo sa A Santos, hindi sa S. Ayun yan. Ito yung landmark ng bahay ng bahay ko, Ibunan. Yan, A Santos. Kung maghahanap kayo papunta sa akin, dito po. Ito yung Skinita. Mga kahabi, ito basura lang sa iba to. Yan, wala pa ng buko. Basura sa iba, sa mga mag-iibon, mahalaga yan. Kukunin natin, sayang kaysa matapon lang sa basura. Ngayon pag-usapan natin tungkol sa nesting material. So ito yung palapa ng buko, isa sa pinakamagandang nesting materials to para sa ating mga alagang African lovebirds. Sila yung pinakamatagal ang gamit. Siguro kahit na 1 taon yung nest nila ay buo pa compare dun sa ibang nesting materials na napupulbos sila, mabilis mapulbos. Ito kukunin natin kasi sayang, tatapon lang nila.
Ang palapa ng buko at saka yung pinakadahon niya, yan yung para sa akin ay the best na nesting materials na gamitin sa African lovebirds. Ang gagawin niyo, puputulin niyo lang siya ng ganitong kahaba. Ang haba nito ay sa 4 inches to 5 inches. At gagawin natin, bibiyakin lang natin sa gitna para lumabas yung pinakalaman niya. Dapat press nyo siya ibibigay, huwag yung tuyo na. Kasi pag tuyo na, masyado nang matigas yan. Mahirapan na silang kutkutin. Kapag press pang ganito, madali nilang makahakot at gawing nesting materials. Para mapanatili nyo siyang press pa, sariwa pa, lagyan nyo po ng tubig sa isang timba, tapos takpan nyo. Pwede nyo ring ilagay sa loob ng rep para tumagal yung niya, yung pagiging sariwa niya. Pero mas maganda talaga ibabad sa tubig at takpan para hindi lamukin. Pwede nyo ring ibigay yung buong dahon kasama yung dahon saka yung palapa. Sa colony, kung may colony setup kayo, ito sa colony ko, ito ang binibigay ko. At ayan, nakikita nyo, gustong gusto nila yung himayin para gawing nesting materials. Ang pagbibigay ng nesting materials sa ating mga breeder, nakakapag-stimulate yan ng hormones para mag-breed sila at para mag-itlog yung ating inahin. O nakakatulong yan. Kaya dapat nagbibigay tayo sa mga matured pair natin. Kung mapapansin nyo yung box na ginawa natin, yung DIY nest box, yung nakasabit na yan, wala siyang tuntungan sa labas. At may nag-comment sa atin na bakit daw walang tuntungan sa labas. Sa colony setup, mas maganda na walang tuntungan sa labas yung nest box na nilalagay nyo, para hindi makakapasok agad kung meron gustong mag-raid ng pugad ng iba. Mas maganda yon, mas mahihirapan siyang pumasok agad dun sa nest box. Kasi ang mga ibon naman, tansyado yan eh. Minsan paglipad niya mula sa baba, diretso pasok doon sa pugad eh. Kaya hindi natin kailangan masyado ng tuntungan sa labas. Ito yung sample ng ng pugad na gawa sa palapa. Yan, buo siya. At kaya nila yung yan eh, yung buuin na para talagang kuweba. Wala tong butas, sinawi ko lang siya para makita niyo yung loob. Matigas kasi yung palapa, kaya na ipapatayo nila. Yan, napoporma nila nung parang bilog. Compare sa malunggay, ito kasi yung malunggay brands, medyo malambot siya. Kaya hindi nila maigawa nung ganon, nung bilog na bilog. Pero ito naman yung pinaka-masustansya na nesting material sa ating alaga. Maganda rin itong gamitin, pero mas the best pa rin yung gawa sa palapa ng buko. Ito, ayan, ganyan. Mahalaga ang nesting materials para hindi masakang yung ating mga alagang inakay at yung itlog ay hindi magpagulong-gulong sa loob. Yung ganitong pugad, halos tumatagal siya ng 1 taon kapag nagawa na nila. Magdadagdag na lang kayo every clutch, tapos i-sprayan nyo yung loob ng pugad nyo ng anti-insect, kasi titirahan nyo ng ipis ng insekto dun sa loob pagka hindi nyo ni-sprayan. Dapat i-sprayan nyo lagi kung hindi nyo papalitan yung nesting materials. Pwede rin naman na every clutch palitan nyo, kaya lang medyo matrabaho yun. Kung busy kayo, pwede naman na 3 clutch bago nyo palitan. Basta lagi lang nyo i-sprayan ng anti-insect sa loob. Ang pag-spray ng anti-insect, gagawin nyo yun pag wala ng inakay at wala na rin itlog, yung bago sila mag-itlog, para safe. Kung walang palapa ng buko sa inyo, walang dahon ng buko, walang malunggay, tulad ng sabi ko kanina, yung damo, pwede nyo pong gamitin yan. Patuyuin nyo lang, gapasin nyo at patuyuin. At pwede nyo na rin gawing nesting material sa inyong mga alaga. Isa pa nating pwedeng gamiting nesting materials yung dyaryo. Hihimay-himayin nyo lang din siya. Yun, pwede nyo, o kaya gupitin nyo at ilagay nyo bilang nesting materials. Pwede rin po yun. Ang ang wood shavings, yung pinagkataman, ay
pwede rin gamiting nesting material. So marami sa atin ito ginagamit. Pero mag-ingat po kayo kasi minsan meron siyang kasama mga metal sa loob. Kamukha nito may kasama siyang pako. Minsan may kasamang alambre. So wag ingat tayo sa pagkuha ng wood shavings. Saka aamuin natin yung wood shavings na kinukuha natin. Baka mamaya merong masamang scents, yung mga varnish o anumang ginagamit sa kahoy na pwedeng makaapekto sa ating mga ibon. Siguraduhin natin sa ating mga pugad na yung mga yung mga pugad natin, yung fiber noon na ginagamit natin ay hindi sobrang nipis na kamukha ng hairline ng buhok. Kasi yun po pagka kahit na anong nesting materials, kapag sobrang nipis na niya, parang buhok, pwede yung pumulupot sa paa, pumulupot sa leeg, pumulupot sa pakpak, at pwede pong maputol yung part na napuluputan niya. Minsan akala natin inborn na walang paa, inborn na walang pakpak, o walang kuko, walang daliri yung ating mga alaga. Yung pala napupuluputan nung nesting materials, kaya napuputol. So ingatan natin na mangyari yon. Lagi nating tingnan yung nesting materials ng ating mga pugad para safe yung ating mga alagang ibon na tinakay. Tandaan po natin, sa maayos na pugad, maayos na inakay din yung ating mga ipapababa mula dyan. Salamat sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.